Magandang buhay mga bata! Narito na naman si Teacher Tess upang tulungan ka sa iyong aralin sa mathematics. Handa ka na ba sa bagong episode natin ngayong linggo? Tara nang manood at matuto! Our lesson for today is all about ordering numbers up to 100,000 in increasing or decreasing, and rounding numbers to the nearest thousands and 10,000s. What do we mean by increasing and decreasing order? When we say increasing order, is arranging from least to greatest or from smallest to biggest. Meaning, increasing is just like going up, while decreasing order is arranging from greatest to least or from biggest to smallest. In other words, decreasing is just like going down. Okay? Let's try to arrange the following sets of numbers in increasing order or from least to greatest. Ibig sabihin, iaayos natin ang mga bilang simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. So we have here 34,821, 33,952, and 35,309. Now, the first thing that we should do is to compare the highest value. So paghambingin natin ang digits na nasa 10,000s place. So we have 3, 3, and 3. So they are the same. Parehong 3 ang nasa thousands place. Now, if the digits are the same, compare the next digit to the right. So, paghambingin natin ang kasunod na digit. So, we have 4, 3, and 5. So, kung mapapansin mo, ang 3 ay mas maliit sa 4 and 5. Therefore, 33,952 is the least number. And then, i-cross out natin ito. Next, let's repeat the process. So, let's again compare 3 and 3. So, they are the same. So, compare the next digit to the right. So, we have 4 and 5. So, 4 is less than 5. So, the next number is 34,821. So, let's cross this out. And the last number is 35,309. Let's have another example. Arrange the numbers from least to greatest. Ibig sabihin, iaayos natin ang mga bilang simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. So we have here 2,560, 4,456, 3,654, and 7,468. So, ano-ano nga ba ang ating gagawin? Step 1. Compare the highest value. So, paghahambingin natin ang digit na nasa thousands place. So, ito ay 2, 4, 3, at 7. Kung mapapansin mo, ang 2 ang may pinakamaliit na value o halaga. Kaya, ang 2,560 ang pinakamaliit na bilang. So, atin itong i-cross out. Step 2. Proceed to the next sets of numbers. So, we have 4, 3, and 7. So, si 3 ay mas maliit kaysa sa 4 at 7. Therefore, 3,654 ang kasunod na bilang. So, i-cross out natin ulit ito. And then, just repeat the same process. So, we have 4 and 7. So, si 4 ay mas maliit kaysa sa 7. Kaya, ang kasunod na bilang ay 4,456. So, i-cross out natin ulit ito. And then, itong 7,468
ay siyang pinakamalaking bilang. Let's have our last example. Arrange the numbers from greatest to least. Ibig sabihin, iaayos naman natin ang mga bilang simula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. So we have here 8,504, 780, 2,348, and 1,468. Kung mapapansin mo, ang 780 ay may 3 digits. At ang iba pang bilang ay mayroong 4 na digits. Tandaan na ang bilang na may maraming digits ay mas malaki kaysa sa kauntiang digits. Kaya, ang 780 ay ang pinakamaliit na halaga. So, kailangan lamang natin tumutok sa bilang na may 4 na digits. So, ito ay 8,504, 2,348, and 1,468. So, let's compare the highest value, which is 8, 2, and 1. So, kung mapapansin mo, ang 8 ang may pinakamalaki ang value. Therefore, 8,504 is the greatest number. Kaya, i-cross out natin ito. Pagkatapos ay paghambingin muli ang mga sumunod na bilang. So, we have 2 and 1. Si 2 ay mas malaki kaysa sa 1. Kaya, 2,348 ang kasunod na bilang. So, i-cross out natin ulit ito. Now, dahil ang bilang na 1,468 ay may 4 na digits, ito ngayon ang magiging kasunod na bilang. Kaya, i-cross out na natin ito. At ang panghuling bilang na may pinakamaliit sa lahat ay 780. Let's have rounding numbers to the nearest thousands and 10,000s. But before that, let's find out what does rounding off means. Rounding off means giving an estimation or approximation of a number by keeping its actual value or close value. The result is not accurate but easier to use. So, ibig sabihin, ito yung pagtatansya ng isang bilang kung saan ang halaga nito ay malapit sa actual na bilang o yung mismong bilang. So, ang resulta nito ay hindi tumpak o eksakto, ngunit mas madaling gamitin. Okay? Now, how are we going to round off numbers? So, here are the steps in rounding numbers. Step 1. Look for the digit of the place value to be rounded. Step 2. Check the digit to the right of the rounding place. If it is 5 or above, add 1 to the digit in the rounding place. If it is 4 or below, retain the digit in the rounding place. Step 3. Change all the digits to the right to 0. Let's say, for example, we have to round off 23,945 to the nearest thousands. So, paano natin ito i-round off? Madali lang. Kailangan lamang natin sundin ang mga sumusunod na steps. Step 1. Look for the digit of the place value to be rounded. So, ibig sabihin, kailangan nating alamin ang place value ng digit na ating i-round off. So, sa 23,945, ang sabi dito ay i-round off sa thousands place. So, alin ba dito ang digit na nasa thousands place? Alamin natin. Ones, tens, hundreds, thousands. So, 3 is in the thousands place. So, guhitan natin si 3. Kasi,
Ang digit na ito ay ang ating i-round off. Ang tawag dito ay rounding digit. At ang thousands naman ay tinatawag na rounding place. Okay? Step 2. Check the digit to the right of the rounding place. If it is 5 or above, add 1 to the digit in the rounding place. If it is 4 or below, retain the digit in the rounding place. So, ibig sabihin ay i-check natin ang digit na nasa kanan ng rounding digit. Kapag ang nasa kanan ng rounding digit ay 5 pataas, 5 or 6 or 7, 8, 9, ay magdadagdag tayo ng 1 sa rounding digit natin. Kapag naman 4 pababa ang nasa kanan ng rounding digit, ay wala na tayong gagawing pagbabago sa ating rounding digit. Now, ano nga ba ang digit na nasa kanan ni 3? Tama! 9. At dahil ang sabi kapag ang nasa kanan ay 5 pataas, kailangan nating magdagdag ng 1 kay rounding digit. So, ilalagay natin ang 1 sa itaas ni 3. So, si 3 ay magiging 4 na ngayon. Kasi 1 plus 3 is 4. Now, step 3. Change to zeros all the digits to the right. So, itong 9, 4, 5 ay magiging zeros na ngayon. Ayan. And then, kokopyahin lamang natin ang nasa kaliwa. So, kapag in-round off natin ang 23,945 sa nearest thousands, ito ay magiging 24,000, which is, we rounded up. Okay? Let's say, we have to round off the same numbers, which is 23,945 to the nearest 10,000s naman. So, paano natin ito i-round off? So, sundin lang natin ulit ang mga sumusunod na steps. Step 1. Look for the digit of the place value to be rounded. So, ano nga ba ang place value ng digit na ating i-round off? Correct! 10,000s. So, sa 23,945, alin dito ang digit na nasa 10,000s place? Alamin natin. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s. So, 2 is in the 10,000s place. So, guhitan natin si 2. Bilang tanda na ito ang ating i-round off. So, ang tawag dito ay rounding digit. At ang 10,000s naman ay tinatawag na rounding place. Step 2. Check the digit to the right of the rounding place. If it is 5 or above, add 1 to the digit in the rounding place. If it is 4 or below, retain the digit in the rounding place. Now, ano nga ba ang digit na nasa kanan ni 2? Tama! 3. At dahil ang sabi kapag ang nasa kanan ay 4 pababa, ay wala tayong gagawing pagbabago sa ating rounding digit. So, hindi natin kailangan magdagdag ng 1 sa rounding digit natin. Ang gagawin lamang natin ay kokopyahin ang 2. Step 3. Change to zeros all the digits to the right. So, itong 3, 9, 4, and 5 ay magiging 0 na ngayon. Ayan. So, kapag ini-round off natin ang 23,945 sa nearest 10,000s, ito ay magiging 20,000s. So, which is, we rounded down. Okay? Ngayon naman ay titingnan ko kung talagang naunawaan mo ang ating aralin. Sagutan mo ang mga sumusunod na learning task. Learning task 1. Arrange the following sets of numbers according to the required order. So, ibig sabihin, iaayos mo ang mga sumusunod na bilang ayon sa hinihinging pagkakasunod-sunod.
So number 1, it says here, you are going to arrange from least to greatest. So iaayos mo ito mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, katulad nito. So just follow the steps in arranging numbers, okay? So gawin ang mga kasunod na bilang. Learning task 2. Arrange the numbers from greatest to least. So, iayos lamang ang mga sumusunod na bilang mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. So, sinagutan ko na ang number 1. So, gawin mo naman ngayon ang mga kasunod na bilang. Okay? Learning task 3. Arrange the following sets of numbers in increasing order. So, iayos naman ang mga sumusunod na bilang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. So, sinagutan ko na rin ang number 1. So, ang gawin mo lang ay ang mga kasunod na bilang. Okay? Learning task 4. Arrange the following sets of numbers in decreasing order. So, dito naman ay kailangan mo lang iayos mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. So, sinagutan ko na rin ang number 1. So, gawin mo na lang ang mga kasunod na bilang. Learning task 5. Arrange the following sets of numbers according to the required order. So, ibig sabihin, iaayos mo ang mga sumusunod na bilang ayon sa hinihinging pagkakasunod-sunod. So, ang unang bilang ay mayroon ng sagot. Kaya, gawin mo na lang ang mga kasunod pang bilang. Learning task 6. Round the following numbers to the nearest thousands and 10,000s. So, para bigyan ka ng example, ay sasagutan ko ang number 1. So, we have 57,342. Unahin natin i-round off sa nearest thousands. Step 1. Alamin natin kung alin ang digit na nasa thousands place. Okay. Ones, tens, hundreds, thousands. So, ang nasa thousands place ay 7. Step 2. I-check ang digit na nasa kanan ng 7 or kasunod ng 7. So, ang nasa kanan ba or kasunod na digit ay 5 pataas or 4 pababa? Tama! 4 pababa kasi ang kasunod niya ay 3. Kaya, wala tayong gagawing pagbabago sa ating rounding digit na 7. Ibig sabihin, kokopyahin lamang natin si 7. So, isusulat natin dito. Okay? Next, step 3. Gawing 0 ang lahat ng digits sa kanan. So, ang digit 3, 4, at 2 ay magiging 0 na ngayon. Ayan. And then, kopyahin lamang natin ang 5. Next, i-round off naman natin ang 57,342 sa nearest 10,000s. So, step 1. Alamin natin kung alin ang digit na nasa 10,000s place. Okay. Ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s. So, ang nasa 10,000s place ay 5. So, guhitan natin si 5. Step 2. I-check ang digit na nasa kanan ng 5 or kasunod ng 5. So, ang nasa kanan ba or kasunod na digit ay 5 pataas or 4 pababa? Tama! 5 pataas kasi ang kasunod niya ay 7. Kaya, magdadagdag tayo ng 1 sa rounding digit natin na 5. So, 1 plus 5 is 6. So, isulat natin dito. And then, step 3, gawing 0 ang lahat ng digit sa kanan. So, ang digit 7, 3, 4, at 2 ay magiging 0 na. Ayan.
So, 57,342 rounded to thousands will become 57 thousands. And if we round it to 10 thousands, it will become 60 thousands. Now, sagutan mo naman ang mga kasunod na bilang. Learning Task 7. Round off the actual price and write the figures on the appropriate column. So, ang gagawin mo sa Learning Task 7 ay katulad lang din sa ginawa mo sa Learning Task 6. So, sa unang item, ito ay television. At ang actual price niya ay 12,395. Now, kailangan lang nating i-round off ang actual price sa thousands and 10,000s. So, 12,395 rounded to the nearest thousands will become 12,000s. While, if we are going to round off the actual price to 10,000s, this will become 10,000s. Now, gawin mo naman ang mga kasunod na bilang. Learning Task 8. Round off the following underlined digit to the nearest place value. So, sasagutan ko ang number 1. So, we have 23,675. At ang may guhit dito ay 2. So, ang gagawin natin ay i-check natin ang kasunod ng 2 or yung nasa kanan niya. So, ito ay 3. Tandaan na kapag nasa right side or kanan ng rounding digit ay 5, 6, 7, 8, or 9, ang gagawin natin ay dadagdagan natin ng 1 itong rounding digit o itong ginuhitan natin na 2. Pero kung ang kasunod nito ay 0, 1, 2, 3, or 4, ay wala tayong gagawing pagbabago dito kay 2. So, dahil 3 ang kasunod ni 2, ay kokopyahin lamang natin ang 2. And then, ang lahat ng kasunod na digit ay magiging 0 na. So, 23,675 rounded to the nearest 10,000s will be 20,000. So, ganun lamang kadali. Now, gawin mo naman ang mga kasunod na bilang. Okay? Learning Task 9. Write the letter of the correct answer. So dito, hindi na ako magbibigay ng example. Alam kong kayang-kaya mo na ito sagutan. Okay? Ngayon naman ay maaari mo nang checkan ang iyong naging sagot. Okay? Kung ang video ito ay nakatulong sa iyo upang maunawaan mo ang iyong aralin, ay huwag mo na rin kalimutang i-like, subscribe, at i-click na rin ang notification bell upang maging updated ka sa aking bagong video. Hanggang sa muli, paalam!